Hello guys! Ngayon po, i-unbox ko itong NTFS Beauty Facial Steamer. Binili ko po ito sa Shopee, worth 255. Yung mga parts niya, ayan, nandito po siya sa box. Ayan po. Tapos po, babasahin ko naman yung mga features niya. Number 1, for pore cleansing, deep hydration, and purification of the face. Number 2, dredge pores removes grease and deep cleanses the skin. Promotes the face blood circulation, rejuvenates, replenishes water, maintains water balance of skin, increases skin elasticity, provides relief from cold and sinus problems, can use with incense or essential oils to enjoy aromatherapy sa una at 2. And last one, helps to eliminate fatigue, eliminate pouch and black rim of the eye. Mix po muna at tubig ang ginamit ko. Ayan po, isi-switch ko muna. Ayan guys, ready na po. Umuugsok na po siya. Mag-steam na tayo. Pakiramdam, perfect na perfect. Pati mata ko nga, nagpawis, lumuluma ako.